Our journey began with a burning desire to establish and grow the One Dragon concept. And the year 1993 marks the birth of this powerful idea. DXN started headstrong as it ventured into the international market with the One World, One Market concept. 1999 marked the arrival of DXN in the Philippines. From there on, DXN greeted the millennium with more achievements. Year after year, DXN Philippines grew stronger, and so did its products. Our founder, Datuk Dr. Lim Shojin, continued to reap awards and recognition around the world. In 2003, DXN Philippines celebrated its 4th anniversary, Double at 4, with the realization of doubled sales from this year onwards. As DXN Philippines celebrated its 5th year anniversary, DXN acquired a 100% stake in Reach Star Enterprise and Reach Star Cash and Carry. With its continued significant sales growth, DXN Philippines celebrated its 6th anniversary at the Araneta Coliseum with thousands of recognized members in 2005. 2006, 2007, 2008 were the years of consistent awards and recognitions. Also, DXN Philippines was certified as a member of the Direct Selling Association of the Philippines. 2009 had a significant impact on its 10th anniversary with more than 10,000 attendees that intensified business sustainability and successful partnership spanning the decade-long existence in the industry. The 11th anniversary celebrations theme, Enriching Lives, Fulfilling Dreams, happened in 2010, where the unique atmosphere of Philippine festivities and traditions was also celebrated. DXN Philippines continued to celebrate the annual recognition of New Star Diamonds and above with the staging of the 12th anniversary. Continuous market leadership and global expansion accentuated its leadership in promoting health and wellness in 2012. The year after, DXN Philippines staged its 14th anniversary, Unstoppable, for recognizing continuous effort, resiliency, and strong market leadership. In 2014, the growing number of distributors through bigger, better, bolder platform was envisioned. The local expansion of DXN Philippines became more visible with the establishment of additional DXN branches. 1 year after, DXN Philippines celebrated its 17th year with its slogan, Intensify the Power Within. Greater impact, powerful motivation, and overwhelming excitement emerged in the celebration of DXN Philippines' 18th anniversary with the theme, Rise to Victory. In 2018, the nationwide marketing programs went full blast. This created higher impact and momentum. This year, DXN CEO and founder, Dr. Lim Shojin, is among the 795 medal recipients of Panglimajasa Negara. He was bestowed the title of Datuk as recognition for his effort in bringing Malaysia to the global scene through quality products of DXN and the concept of one world, one market. After more than 2 decades, DXN has made a mark in the world, proving that One Dragon, One Market is going stronger than ever in the Philippines. We celebrate and radiate all the colors there is. Together, we say, isulong ang tagumpay. Mabuhay DXN Philippines!
DXN eWorld has a brand new look. With eWorld's new interface, as soon as you open the eWorld page, the login option will appear, so with a single step, you can log in quickly and easily. If you have not yet registered as a DXN distributor, click on the Become a Distributor button. Click on First Time Login, if you are using eWorld for the first time. To buy DXN products online, click on Online Purchase, and select your country, from the list of countries that are available for online purchase. If you cannot remember your password, click on Forgot Password. DXN eWorld has many language options that you can choose and use, for easier navigation through eWorld. All the information that is in the old interface, like DXN Hub, new products, and highlights, are now available under About DXN, which is directly linked to the related official DXN websites. To successfully complete any of your transactions, DXN eWorld has a wide variety of payment methods that you can choose from. Good morning, DXN Philippines, and good morning, DXN World! Welcome once again sa ating 3 o'clock habit kung saan bawat programa and episodes na inyong napapanood ay punong-puno ng motivations, fitness programs, and of course, yung mga patungkol sa kalusugan. And yeah, today is Wednesday. Kaya naman bilang bahagi ng Wellness Wednesday, ay panibagong topic na naman ang ating mapapakinggan later from our guest doctor, and he will educate us or enlighten us rather about hypertension. Ano nga bang hypertension, di ba? Paano ito maagapan? Paano ito masusolusyonan? At ano ba yung nagiging effect nito sa atin? Pero bago yan mga partners, nakapagkape na ba ang lahat? Medyo gloomy ngayon at inuulan ng iba't ibang bahagi ng bansa. Kaya naman, masarap manood ng live stream kapag may DXN coffee. And for me, DXN Lion's Mane, yan.
Kita niyo ba guys? Lion's mane is perfect sa gaya kong medyo nakakalimot na. Kaya bago natin umpisahan ang ating programa, kayo ba mga partners, ano ang inyong kape or tsaa ngayong mga oras na to? Sige nga, comment nyo nga below. At baka isa kayo sa ma-shout out, ma-flash on screen. Okay, before that, higop muna ako ng kape kasi yung giniginawa ko. Sarap talaga ng Lion's Mane Coffee. Alright, so let me greet and acknowledge muna lahat ng ating mga viewers ngayon. Hello sa inyo dyan. Stay safe, lalo na sa mga inuulan. Okay, and yeah, hello to all our Crown Ambassadors, Crown Diamonds, Active Diamonds, all our Service Center Directors, mga branch agents natin dyan, all our Star Diamonds, pumuso nga kayo kung nabanggit ko yung inyong status, pumuso kayo. Star Rubies, asa na mga Star Rubies and Star Agents. Alright, also please like and share our DXN page, pati na din ang ating live stream ngayon para mas marami pa ang maliwanagan sa topic na ibabahagi po ng ating guest mamaya. So, technical, meron na bang mga nagko-comment dito? Basahin muna natin. Yeah. So, ang mag-asawang Jess and Feby Furog. Yan. Lynchy coffee daw sa kanyan. Masarap. Totoo naman. The original. Ayon kay Gemma Olila, Lynchy coffee 3-in-1. Wow naman. Talagang Kokoshi po ako, ayon kay Ma'am Laura Agustin. Yum, sarap yan. Pang-champurado din yan, Ma'am Laura. Ayon kay Mommy Karen. Anong sa iyo, Mommy Karen? Anong kape mo, Mommy Karen? Hello daw, sabi ni DXN, Mommy Karen. Ano kayang kape ni Miss Karen, no? Ayon kay Marife Amando, Lynchy Coffee pa rin. Ako mukhang ako pa lang ang nagla-Lion's Mane Coffee. Talo ako ngayong araw na to. Who else? Spike Tea, ayon kay Ma'am Emalinda Guido. Wow naman. True, masarap din yan. Sarap yan, oh. Lion's Mane. Sino yung mga gaya kong nagla-Lion's Mane Coffee? Ayon naman kay partner Alan. Sino nga ba si Alan? Teka. Hello, partner. Ingat ka dyan. Mukhang maulan sa yung kinaroroonan. Hindi kita makakalimutan. Ikaw pa ba? Alright, Lion's Mane Coffee din kay partner Lerma. Ayan, naka 2 points na. Lion's Mane Coffee din si Sir Jason Pasha. Yes, go for Lion's Mane. Cordyceps Coffee ako. Ayon kay Ma'am Arnen. Tambeling. Classic naman kay Lloyd Flores. Sige, patingin. Ronald de Mesa, Lynchy Coffee 3-in-1. Aba naman. Talagang hakot ang 3-in-1 natin. Walang katumbas. Walang ano, no. May nakita ako dyan, may sumasagot dyan si partner. Pakiharap nga technical. May sumasagot dyan yung hindi na. Hi, Ma'am Mean. Oy, Lion's Mane Coffee si Ma'am Mean. Cheers tayo dyan, Ma'am Mean. Ay, true ba to, partner June? Black coffee daw siya. Medyo evident. Miss Karen, Cordyceps Coffee. Okay, so last 3 tayo. Sino pa ba yung mga... Ibalandra, ang inyong paboritong kape. Amani Alberto Cordyceps Coffee. Napakasarap niyan. Yan yung first favorite ko eh. Pero kailangan natin magpalit paminsan-minsan. Tita Fernanding she coffee every morning and spike tea before bed. Wow, meron pang schedule. Ang ganda daw ng host, maliit na bagay, Ma'am Karen, just like you. All our family, Lion's Mane Coffee. Yay! Thank you, Ma'am Juvie Ostia. Talagang pinromote ko yung Lion's Mane Coffee, no? So, para hindi po tayo makalimutan at hindi po tayo makalimot. George Obejero, anong toothpaste po? Hindi po masarap ang toothpaste. Iniinom ba ang toothpaste? Hindi, biro lang. Siguro masarap sa pakiramdam while brushing. Shout out! Hello, partner June. Bumalik ka na, partner June. Ingat kayo dyan ni Ma'am Jules. Okay. Parang hindi nagparamdam si partner John sa live stream. Siya lang yung hindi bumati dito sa live stream. Alright, so excited na ako. Excited na ba kayo? Okay, so before that, I will explain muna our company profile. So, habang wala pa, syempre kape-kape muna tayo.
Cheers! Habang meron tayo, syempre, masarap na cookies. Syempre, boring ang coffee kung walang cookies. Oo, shout out kay Sir John John. Si Sir John John, sana makukumpleto yung araw ko kung babati siya ngayon. Basa muna ako dito sa ano. Habang inaantay natin yung module niya. Ayan, good morning daw. Ayon kay Ma'am Florencia Baduyen. Zimoka plus 1 teaspoon ng mycovita? Tama ba yan? Tama ba yung basa ko? Hindi ko sure. Start na? Oh, from Morocco, Ma'am Makiling Helen. Wow, kumusta po sa Morocco? Ano pong kape nyo sa Morocco? Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Yes. Okay, I think yung company profile muna, I think. Ayan, bati muna ako dito sa ating ano. Ma'am Princita Cueva is watching. Hello, Ma'am Princita. Si Mimi Letihio is also watching. We also have Jonathan Cadenas. Lingsi Coffee daw siya. Lingsi Coffee Classic naman kay Lilibet Jimenez. Maynard Patricio. Good PM daw. Ay, good PM po. Ayon kay Karen Tabayag, ang sarap magkape ng DXN habang nakatutok at nakikinig sa isang magandang host. Aray ko. Oo, antayin natin yung guest natin. Hello, Sir R. Manroa, watching from DXN Labason ba? Okay na. Ready na tayo, no? Okay. Ayan mga partners. So, syempre, as part of our health and product in focus, yan. I-anon muna natin. Welcome to our May 2022 Health and Product in Focus. And let me explain briefly our logo. So, as you can see on screen, the DXN logo symbolizes success. So, yung red oval po, yan, it represents fire to symbolize the company's fighting spirit to progress. Yung green naman po, syempre, nagre-represent po yan ng vitality and dynamic growth and expansion of our market. And the blue one represents water to symbolize the company as the foundation for all the developments. Okay, so in short, DXN po is a Chinese word. Yan, next slide please. Yan, DXN is the short of Chinese word Dachshund. That means integrity, the quality of being honest and having strong moral principles. So, with or without someone looking at us, kailangan ginagawa pa rin po natin yung tama at lagi pa rin po tayong honest sa ating pong mga sinasabi, iniisip at ginagawa. And syempre, trustworthiness. Ito po. Ito po yung able to be relied on as honest and truthful, di ba? So dito nga sa DXN, kailangan ito yung isa sa mga karakteristik na meron tayo. And of course, as you can see, lahat po ng mga members dito, maging sa management team, lahat po cheerful. Di ba? Wala kang makikitang nakasimangot. Pag nakakasalubong natin, always good morning, always meron silang big smile on their faces. So, ito po kasi yung ating, kapag good mood tayo, kapag masayahin tayo, mas mabilis yung dating ng blessing at talagang positive agad yung output and input sa atin. Alright? So, next. Yan, so, how well do we know our company and its founder? So, bigyan ko lang kayo na maiksing paliwanag. So, DXN was established on 1992. Pero dahil unang nagkaroon ng sales record ng DXN noong 1993, since then, ayan na ang naging official established date ng DXN company. And sino nga ba si Dr. Lim? At a very young age, very fond na si Dr. Lim sa pag-aaral about mushrooms. And later ay kanyang natuklasan na ang Ganoderma or red mushroom ay napakaraming health benefits sa ating katawan. Kaya naman, nag-aral din siya as an engineer para makaimbento ng facility kung saan makakapag-cultivate ng maraming Ganoderma.
at maibahagi nga po ito sa mas marami pang tao. Because as we all know, ang Ganoderma po ay isa sa pinakamahal na herbs at madalas ay sa mga bulubundukin or Rocky Mountains pa ito matatagpuan. Dr. Lim's mission is to help millions of people around the world, hindi lang para maging healthy tayo, kundi maging successful din sa buhay. Kaya nga, ginawan niya pa ito ng marketing plan. And eto nga po mga partners, just recently nagkaroon po ng announcement ang DXN management about separation of the position of DXN Executive Chairman and the Chief Executive Officer or the CEO. And si Mr. Cho Hangching na nga po ang new CEO of the group. Given the nature of responsibilities resting the executive chairman and CEO, separating the position can help to strengthen the overall integrity and corporate governance of the company. So with that, sabay-sabay nating batiin at ipaabot ang ating mainit na pagbati at suporta sa ating CEO na si Mr. Cho Hangching. Pusuan natin and congratulations once again, Mr. Tyo. Okay, puso-puso muna tayo. Ayan nga at hindi ko na patatagalin dahil sa mga oras na ito ay tatawagin ko ng ating guest doctor para mabigyang linaw ang tungkol sa silent killer kung tawagin. Nakakatakot tong silent killer na to. So, without further ado, let's all welcome Star Diamond Dr. Danilo Sadsad. Hello, Doc. Pusuan natin, Dr. Danilo Sadsad. Okay, good morning, fellow DXN, mga kapamilya sa DXN. Once again, your doctor is in. We'll be talking about one of the very important and very relevant po na topic. We'll be talking about hypertension. So again, ito po is, sabi nga, it's very close to my heart. Dahil puso ang pag-uusapan natin, tsaka blood pressure. Alam niyo naman, pag tayo ay above 18 years old na, yung mga blood pressure na yan, nagiging problema na yan. Usually, it really comes out or it really comes in sa ating buhay at around the age of 40. Pero iba naman sa ngayon, maraming mga bata pa nagka-hypertension na. So probably it is just timely, it's just relevant. Nagkaroon tayo ng awareness kasi po maraming tao na hindi aware na meron silang hypertension. So let's go on with our presentation. Okay, so we are in our May 2022 Health and Product in Focus. Okay, ang topic po natin is Hypertension Awareness Month or Hypertension Awareness Month. Hypertension known as the silent killer. Alam niyo naman, yung iba kung bakit siya silent. Kung minsan kasi when you have hypertension, you're not aware of it. Yung iba biglang hindi na lang nagigising, na-atake na lang. So it is very important for us. Importante po na maging aware tayo at magkaroon tayo ng sensitivity sa ganitong kondisyon na ating kalusugan. Okay? So, I'll go straight to my topic. Yeah. So, Hypertension Awareness Month, it's in the month of May. It is declared as the National Hypertension Awareness Month to prevent and control this disease. So, hypertension is considered as the number one contributing risk factor for global deaths. Actually, ang makikita natin sa leading causes of death, number one is cardiovascular at kasama po dyan ang hypertension. Ito po ay nagkukos ng stroke, nagkakaroon ng heart attacks at marami pang cardiovascular complications. Pag sinabi mo cardiovascular, it involves all the organs of the heart and all the blood vessels in the body. Okay? So Hypertension Awareness Month, the Philippine Council of Health Research and Development or PCHRD joins the International Society of Hypertension and the Department of Health in celebrating the National Awareness Month to raise consciousness and to encourage citizens of all countries to reverse this epidemic. Actually, itong epidemic siguro ng hypertension has been around for a long time.
ang dami pong taong nagkakaroon ng hypertension or high blood, hindi lamang sa Pilipinas, hindi lamang sa US, kundi ito po ay isang kondisyon ng ating kalusugan o isang sakit na talagang sa buong mundo, ito po ay isa sa pinakamalaking problema. So ano po ba ang hypertension? What is hypertension? It is also known as high blood pressure. Ang blood pressure po pagka mas mataas kaysa sa normal at consistently na mataas, ito po ay pwede na tayong i-diagnose as high blood pressure. Usually, pag-visit mo sa doktor, pag ito yung mga 2, 3 o 4 na visit at consistently mataas ang blood pressure mo, siyempre i-work up ka ng doktor, maaaring i-suspetsyahan ka na as hypertensive or may high blood. Then after confirming ng mga several visits mo na talagang mataas siya at may mga siguro ibang kondisyones pa na naka-attach doon, siguro usually doctors would request blood chemistry, ECG, ibang mga procedures. Then it will be confirmed at magiging final yung diagnosis na ikaw talaga ay may high blood. So ano ba yung hypertension? Ito po yung nangyayari sa ating katawan. So yung dugo po is carried from the heart to all parts of the body sa mga ugat natin in our blood vessels. So each time na titibok ang puso, yung blood po pinapump out niya from the heart to the vessels going to the body. Lahat po ng parte na ating katawan. Yung blood pressure po, ito yung nakikreate by the force of blood pushing against the wall of the blood vessels. So pag tibok po ng puso, yung pong tulak ng pressure ng puso palabas ng dugo at saka yung pressure niya sa gilid ng ating mga ugat, yun po yung nag-create po ng blood pressure o ng pressure. Ang tawag po natin dyan ay peripheral resistance. So mas matindi ang tibok ng puso, mas mataas ang pressure. Kaya nga, tinuturo sa amin sa medical school, ang blood pressure daw is a combination of your heart rate and your cardiac output. Mas mabilis ang tibok ng puso, mas tataas ang presyon. Mas maraming lumalabas na dugo because of the pumping or maaring resistance ng walls dun sa paglabas ng dugo, tataas din ang blood pressure. So ang problema lang, the higher the blood pressure, mas malaki po ang risk at problema sa ating kalusugan. So nandiyan na yung mga problemang sakit sa puso, pwedeng coronary heart disease, pwedeng magkaroon ng mga stroke, heart attack, at marami pong masisira sa ating katawan. So ito po ay isang seryoso na medical condition at meron siyang risk hindi lamang sa puso natin, kundi even sa brain, even sa ating kidneys, at pwede rin maging dahilan ng iba pang mga problema sa ating kalusugan. Now, how do we detect hypertension? Siyempre, importante po na ma-detect natin ang ating hypertension. So usually, ang ginagawa po ng mga health workers, chine-check po ang blood pressure. Hindi po ibig sabihin na wala kayong nararamdaman, wala kayong high blood. Marami pong tao na walang symptoms. There are so many asymptomatic hypertensive people. Akala nila, okay lang ako, wala akong nararamdaman. Tanong mo, blood pressure mo, normal siya. Kailan ka huli nagpa-check? Hindi pa ako nagpapa-check. So usually, yan yung mga common scenarios. Tapos pag chinek mo, yung pala mataas ang blood pressure. So dapat po magkaroon ng regular check-up ng blood pressure because yung sabi nga natin, may mga kondisyon ng high blood na wala pong simptomas, walang warning signs at saka symptoms. So it's very important for us to have a regular check of your blood pressure. Ngayon po, hindi na masyadong mahirap yan kasi pwede na kayong bumili ng mga digital blood pressure apparatus kasi ano na po ngayon, wala na yung mga ginagamit ng doktor noong araw na mercury kasi binan na po ang mercury sa market kasi health hazard po siya. So mostly ang ginagamit po ay digital at ito po ay acceptable na as a monitoring device para sa bahay. So importante po if you are aware, may mga kasamahan kayo na may high blood, meron kayong kamag-anak o part of your family na nagka-high blood before, importante po magkaroon kayo ng isang blood pressure apparatus sa bahay to facilitate monitoring. At least ma-check nyo yung blood pressure regularly. So ito po yung statistics. So how many people have hypertension? Globally, ang mga tao po sa buong mundo, around 1.13 billion.
Ang dami yan, ano? 1.13 billion out of the world population have hypertension. At ito po, less than 1 in 5 people, meron silang high blood pressure pero hindi nila alam. At saka ito po ay 1 in 4 men ay merong blood pressure, increase ng blood pressure or high blood in the year 2015. These are just statistics that shows na ang high blood po ay kalat na kalat at may mga sitwasyon na may mga high blood na hindi nila alam. Okay? Ito po yung guidelines ng 2017 pa to, yung GNC7. Actually, may modification na po dito. Ito po yung guidelines ng American College of Cardiology at saka American Heart Association guidelines for the prevention, detection, evaluation, and management of high blood pressure in adults. Sa Pilipinas mo, kadalasan po ang sinusunod natin ay American guidelines. Sa ibang lugar, ang sinusunod po nila ay European guidelines. Ang European guidelines po, medyo mataas ang values. Ang American guidelines po, ang medyo mahigpit, mababa ang values. So yung considered normal po, ang systolic po, ito yung kung makikita yung blood pressure, merong nakalagay na over. Yung nasa taas yun ang systolic. Yung over, yung nasa baba, yun po ang diastolic. Now, yung systolic pressure po, it represents the blood pressure in your system when your heart is under contraction o yung nagtatrabaho siya. And the diastolic pressure represents the pressure in between beats. Ito po yung pahinga ng puso natin. Dapat ito yung pressure in between beats ng ating puso. So, based on these guidelines, dapat ang normal daw po ay less than 120. So, ibig sabihin, pag nag-120 ka, borderline ka na. At saka ang diastolic, dapat it's less than 80 millimeters mercury. Yun pa rin po ang pinagbabasihan na units, ano? So, pag ikaw ay 120 over 80, nung araw, normal na normal yan. Pero pag ngayon, pag 120 over 80 ka, considered high normal na yan. Yan ay medyo borderline na. Now, ano yung considered elevated? Yung tumataas ang blood pressure mo. Pag ikaw ay lumampas ng 120, between 120 to 129, elevated na yan. Ang diastolic, pag ikaw ay hindi yan less than 80, that is more than 80. More than 80 yan. It's not less than 80. Pag diastolic is more than 80 millimeters mercury, ikaw po ay considered elevated na. Let's say nag-85 ka, nag-90 ka, elevated na po yan. So ano yung blood pressure ng high blood pressure? So yung systolic na more than 130 at saka diastolic na higher than 80. Let's say nag-130 over 90 ka, high blood na po yan. Pag ikaw ay 120 over 80 or 130 over 80, elevated pa lang yan. Okay? So pagka lumampasan ng 80, ito po ay considered na hypertension. Okay, next slide. So ano po yung mga risk factors? Again, yung iba medyo hindi ito nabibigyan ng focus. Yung pagkain po ng maaalat, akala nila yung maaalat sa kidneys lang yan, magkaka-UTI ka daw, hindi po. Eating a lot of salt or consuming a lot of salt, yung mataas ang sodium content, ito po ay nakakapagpataas din ng blood pressure. Kasi po, pagka maalat na maalat yung kinakain natin, nag-absorb ng tubig, dumadami yung volume ng ating dugo, so tumataas ang ating blood pressure. Now, yung mababang intake ng fruits and vegetables, it implies, pag hindi ka kumakain ng prutas at gulay, mostly ang kinakain mo karne. So, kasama na yun, tataas ang yung saturated fats at saka trans fats. So, yung mga cholesterol natin dyan, yung mga triglycerides po natin dyan, yan po yung isa sa mga risk factors natin. And then yung pagiging overweight or obese. So ito po ay isa din sa mga factors na pwedeng mag-dispose o ma-predispose tayo sa hypertension o pagkakaroon ng high blood. Now yung harmful use of alcohol. Anong ibig sabihin ng harmful use of alcohol? Hindi ho yan yung alcohol na pinapahid, yan po yung alcohol na iniinom. So yung useful use of alcohol, yan yung pinapahid po yan. Pero yung harmful use of alcohol, ang ibig sabihin po natin dito, if we take so much alcoholic beverages, yung more than what is
normally allowed. Sabi nga nila, 1 or 2 shots per day is quite acceptable. Pero kung hindi mo naman kailangan uminom ng alcohol, pwede namang hindi po kasi hindi lang po nakakasama sa ating blood pressure yan, kundi nakakasama din sa ating atay. And of course, yung lack of physical activity. Lalo po ngayon, nag-pandemic, most people ay na-confine sa bahay, nag-gain ng weight, so it's about time, medyo nag-relax na po ang mga restrictions natin. Medyo ibalikan natin yung ating mga physical activities, at least exercise, 10 to 15 minutes every day or every other day. And of course, definitely tobacco use. Kung pwede mo pong alisin ang smoking, it's the best thing that we can do. Wala pong tinatawag na moderate smoking. It is either you stop, you discontinue. Para po talagang magkaroon kang beneficyo. Kasi kahit po nanigarilyo ka ng konti lang, ito po ay risk factor pa rin para sa high blood. So ano yung mga consequences o pwedeng maging komplikasyon? Well, isa dyan yung heart attack. Pagka yung puso mo po, dahil sa bara ng mga cholesterol, nagkaroon para yung mga ugat, maghihirapan humingi yung muscle ng puso mo, at pag namatay yung parte ng puso mo na yun at hindi na siya nagtatrabaho, then magkakaroon ka ng tinatag ng myocardial infarction. Ito po yung in common word ay, or in our common language, o yung tawag nating lingo natin, colloquial lingo is heart attack, inatake sa puso. Then ang stroke naman, ito naman po pagka nabarahan yung ugat natin dahil po sa mataas ang mga cholesterol, wala tayong exercise, overweight tayo, nabarahan yung ugat natin, lalong-lalo na po yung papunta sa brain or certain portions of the brain, then ito po ay pwedeng magkaroon ng tinatawag ng cerebrovascular accident. May parte po ng brain natin na hindi magtatrabaho dahil walang supply ng dugo. So, mamamatay po yung portion ng brain na yun at yung function ng portion ng brain na yun mawawala. Ito ay sa paggalaw ng kamay mo, sa pakiramdam ng kamay mo, yung pong portion na yan ay mawawala. So, stroke po ang tawag dyan. Now, kidney failure, nangyayari din po to. Doon lalo na po yung mga hindi controlled ang hypertension, tapos mataas pa ang blood sugar, mataas pa ang mga cholesterol. Yung daloy po ng dugo sa kidneys natin ay napokompromise, nahihirapan yung kidneys natin, dumalo yung dugo. So eventually, pagka nahirapan po yung kidneys, pwede po mamatay yung ibang portion ng kidneys. Ang problema po when it comes to your brain and your kidneys, hindi po nabubuhay uli yan. Pag namatay na, hindi sila nagre-regenerate. So once na namatay yung mga units ng kidneys mo, tawag po natin doon ay nephrons, then mag-uumpisa ka nang mag-fail yung kidney mo. Sa umpisa, partial failure. Pagka nag-full failure po yan, that's the time na magda-dialysis ka na at saka kailangan na ng kidney transplant. And of course, yung blindness po, nangyayari po ito kasi yung mga ugat din po sa ating mata. Kasi kadalasan po yung ating high blood nagkakakomplikasyon pa kasi kasama ng high blood yung metabolic problems natin, yung cholesterol na mataas, sugar na mataas. Pagka nangyari po yan, lalo po mas mabilis magbara yung mga ugat natin kasama po sa mata. So it can result to blindness at saka marami pa pong komplikasyon sa ating katawan. Maging yung mga ugat sa ibang parte ng ating katawan, pagka ito po yung naapektuhan na, then hihina din po ang ating mga resistensya, even yung ating pagkakayahan to ambulate, maski sa kakayahan natin sa pag-iisip. Lahat po yan, pwede pong maapektuhan niya ng hypertension. So, importante po na maging aware tayo dito at importante rin po na makontrol natin ang ating hypertension. So, ano po yung mga symptoms? Ito yung mga common na symptoms kasi yung severe headaches. Pagka po sobrang sakit ng ulo. Now, gusto ko lang sabihin sa inyo, ito pong symptoms na to, hindi lahat ito makikita mo. You may have 1 or 2 or none of these symptoms na ikaw ay may high blood. So, isa sa mga common is headache. Nosebleed, pwede rin nangyayari yan. Pero hindi po lahat ng nosebleed ay dahil sa high blood. Pero isa po ito sa mga posibleng simptomas ng high blood. Fatigue o yung sobrang pagod at saka yung parang wala ka sa iyong tamang wisyo, yung parang confused, parang nanlalaki yung ulo mo, para bang lutang yung isip at pakiramdam. These are one of the signs of hypertension, yung nanlalabo ang paningin,
Of course, yung chest pain po, yung pananikip ng dibdib, usually this comes later kasi pagka may mga komplikasyon na po tayo sa hypertension, then dyan po lang kakaroon ng mga chest pain. So, wag natin antayin yung, ay, wala naman akong chest pain, wala akong high blood. This is a late symptom at complication na ng hypertension. Difficulty of breathing, ganun din po. Hindi po pagka nahirapan huminga, high blood kagad kasi marami tayong conditions that is related to difficulty of breathing. Pwedeng pneumonia, pwedeng hika. Pero yung hypertension na related po na difficulty of breathing, this usually kagaya ng chest pain, this also comes late sa ating proseso ng hypertension. At saka irregular heartbeat. Pagka nag-irregular heartbeat ka na po, ibig sabihin ay naapektuhan na yung muscles ng puso mo. Then blood in the urine, yan din po isa pa sa mga problema natin yan. Usually pagka lumabas po yan, ibig sabihin affected ng iyong kidneys. So we will not be waiting for these symptoms. Kasi po yung blood in your urine, kaya pagka po nagkaroon ng blood na yan, ibig sabihin, yung ihi mo po nagtatapon na ng dugo. So hindi na makapag-filter ang iyong kidney. So komplikasyon na po yan, a later complication of hypertension. And of course, isa sinasabi nila yung malakas na tibok sa dibdib mo, sa leeg mo, nadidinig mo sa tenga mo yung tibok ng puso mo. Where these are one of the common signs na maaaring maramdaman natin yan. Pero pa sila sabi nila yung pananakit daw ng batok. Well, ito yung mga ibang mga common signs natin ng hypertension. But of course, sabi ko nga sa inyo, hindi po lahat ng mga may high blood ay merong nararamdaman. Marami po ang may high blood na wala silang nararamdaman. So huwag tayo mag-rely sa symptoms. Sabi nga natin, mas maganda nag-check tayo regularly. So how can we prevent hypertension? Paano natin maiwasan? So ang kagandahan pala dito, kung wala pa tayong high blood, pwede pa natin siyang iwasan. Ano yung pwede natin gawin? We can reduce salt intake. Pag po tayo ay kakain, hindi lamang po yung magbabawas ka ng patis, magbabawas ka ng asin. Whenever you eat outside, titingnan mo rin po ang sodium content ng kinakain mo. Let's say kumain ka ng chichirya. Ilan ba ang sodium content yan? Bumili ka ng mga beverages. Gaano ba kataas ang sodium content yan? So be aware. Maging aware po kayo sa salt intake ninyo o natin. Then eat more fruits and vegetables. Why? When you eat more fruits and vegetables, unang-una maraming fiber to, nalilinis yung katawan, nakakatulong makapagpababa ng cholesterol. At ang mga prutas at gulay po, maganda po siya sa ating ugat kasi po natutulungan na mas maging maganda ang dalay ng dugo natin. And of course, wala po silang taba, wala po silang cholesterol. So when you eat more of fruits and veggies, ibig sabihin you are shying away from mga karne. Mabawasan yung ating karne. Siguro dagdag natin dito, eat less ng mga meat at saka fats kasi nakalagay avoid saturated and trans fats. So physical exercise or regular exercise, yung physical activity natin, ito po ay isa sa mga importanteng prevention. Kaya po dapat kahit paano meron tayong physical activity, hindi mo kailangan mag-enroll sa gym, hindi mo kailangan bumili ng mga equipments. Simply going up and down the stairs, makakatulong po yan pagkagagawin siya on a regular basis. Or simply walking around, or kung may time ka at may space ka, do some running. Kaya nga kung minsan, kung isang kanto lang pupuntahan mo, instead na mag-pedicab ka, lakarin mo na lang. More on walking, ganyan. So this will facilitate po yung pumping, magandang pumping ng dugo. Pagka po kasi nare-reach ng ating puso yung tinatawag na peak heart rate, na-stimulate po yung pagbuka ng mga maliliit na ugat. So nakakatulong po ito makapagpababa ng blood pressure. And of course, avoid the use of tobacco. Kung hindi pa po kayo naninigarilyo, huwag na kayo mag-aral manigarilyo. Kung kayo naninigarilyo, as much as possible, pilitin niyo pong tumigil ng paninigarilyo. And of course, reduce the alcohol consumption. Reducing alcohol consumption, sabi nga, moderate drinking. Ano ba yung moderate? Ang moderate po is sa beer, mga 1 bottle per day. Sa red wine is around 2 shots or 2 jiggers in a day. Ganon din sa mga brandy at saka whiskey, 1 shot to 2 shots a day.
And then avoid saturated fats. Ito po yung mga matataas sa cholesterol, mga taba, mga mantika, na masaba sa ating puso at saka sa mga ugat. Yung po mga sobrang masebo na mga karne, maraming mga gravy mga gravy na yan. And then of course, quit smoking and then have a healthy lifestyle. At saka isa po sa mga, pag sinabing healthy lifestyle, balanse ang diet, balanse ang ating pagkain, balanse po ang ating physical activities, at maganda din po ang ating tulog. Bakit? Kasama po kasi sa ating pag-iwas sa high blood yung stress management. Well, hindi mo naman po pwedeng alisin ng stress sa buhay kasi sabi nga nila, habang nabubuhay ka, may stress. Yung stress, mawawala lang yan pag tayo po 6 feet under the ground. So, ang importante po, mamanage natin yung ating stress. Yung mga stressors natin, bawasan natin. Kung may mga masyado tayong mga deadlines, matuto tayong mag-manage ng oras natin. Yung finances din po natin, yan po isa sa mga nakaka-stress. Iwasan po natin yung marami tayong binabayaran ng mga monthly. Bawas-bawasan natin yung mga online shopping dyan para hindi tayo bayad ng bayad. Siguro natatawa at nangingiti iba sa inyo, kasama na ako dyan. Okay? So ano pa ang pwede natin gawin? So blood pressure, using 2 numbers. Yung systolic, dapat po ito ay, sa akin po personally, it should be less than 130. Yung 140 po kasi, medyo talagang nasa taas na yan. And yung diastolic po, dapat it should be less than 80 or lower than 80. Ang systolic po, para sa akin, acceptable is 130 and lower than 130. So yun po yung pinakamagandang numero when you refer or when you want a reference for your blood pressure. So pag nag-check po kayo at 140/90, hindi po good yan. High blood na kayo niyan. So, ang aim po ninyo is dapat at least 120/80 or 110/70. Yun po yung pinakamaganda. Blood pressure between 110/70 at saka 120/80 is yung kumbaga, yun yung ideal. Okay? So, yun po yung problema natin sa hypertension, and gusto ko lang i-recap because after this, we'll be showing you a video. Well, importante po, maging aware tayo. One of the reasons why meron tayong Hypertension Awareness Month kasi ito po isa sa pinakamalaking problema sa kalusugan, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Again, importante po dito, hindi porke wala kang nararamdaman, ikaw ay libre na, hindi po yon. Importante po na magpa-check up po tayo regularly. Kung kaya niyo pong bumili ng blood pressure apparatus sa bahay, available na po siya ngayon. Diyan niyo po gamitin yung inyong kakayahan sa online shopping. May mga murang blood pressure apparatus sa online shopping. Siguro less than 1,000. Meron ka ng BP apparatus. So, importante po yan. And then, tingnan natin po yung mga prevention. At saka, tingnan po natin din yung mga symptoms so that we can be well aware. Pero sabi nga natin, with or without symptoms, check your blood pressure regularly. So ngayon po, let's watch a video pertaining to it's all about hypertension. Hypertension and the mechanism of blood pressure. What is blood pressure? Blood pressure is the force of blood. Systolic blood pressure is the pressure measured at the moment of a heart contraction when the arteries become dilated. Diastolic blood pressure is the pressure measured when the arterial wall returns to its original diameter during diastole. If your daily blood pressure is consistently high, this condition is referred to as hypertension. Hypertension is a condition in which resting blood pressure exceeds the upper limit of a normal range. Standard values used in hospitals are 140 millimeters of mercury or higher for systolic blood pressure and 90 millimeters of mercury or higher for diastolic blood pressure. Hypertension is commonly attributed to unhealthy lifestyle habits. Therefore, taking regular blood pressure measurements to facilitate early awareness is a vital practice. Improvements to unhealthy lifestyles such as excessive sodium intake or obesity will lead to better health.
For example, hypertension may accelerate the onset of arteriosclerotic diseases such as stroke, myocardial infarction, or atherosclerosis of the lower extremities. However, hypertension rarely presents with any symptoms, and this is why it is referred to as the silent killer. So the practice of monitoring blood pressure is important to personal health management. Follow Omron's 3 steps to better cardiovascular health today. Check, change, and control. Okay. Next slide. Okay, so most people with high blood pressure do not know when they have it. So yung hypertension po, kadalasan po kaya nga tinawag na silent killer kasi kuminsan wala po siyang simptomas. So ito po ay isang major risk para sa ating problema sa puso. So let us be educated. Magkaroon po tayo ng awareness so that we can identify po yung mga early warning signs and symptoms ng high blood. At kung meron po tayo ng mga ganong kondisyon, nakita natin parang tumataas ang ating blood pressure, huwag po tayong mag-self-medicate. Let us seek medical attention. Marami pong madali po namang mag-consult ngayon. May mga online consult. Hindi na po ganun kahigpit sa mga clinics. Yung virus po ng pandemic is medyo mababa na ang cases. So huwag kayong matakot kasi iba natatakot mag-COVID, pinababayaan yung blood pressure nila. Mas marami pong namatay sa high blood kesa sa namatay sa COVID. So be aware at magkaroon po tayo ng prevention, iwasan natin. Then of course, kaya nga po tayo dito sa DXN, we give you these conditions so that we can apply our very effective and very powerful products. Of course, the best that we have is yung Ganoderma, which is the king of herbs. Ito po ay ginagamit na more than 2,000 years ago in China. Ito listed in the American Herbal Pharmacopoeia at saka Therapeutic Compendium. Actually, if you will look into the internet, marami na po mga studies pertaining to Ganoderma. Maganda ang mga components niya. Mayroong polysaccharides, may adenosine, may triterpenes, may organic germanium. Lahat po ito ay mayroong mga medicinal values. Now, ang maganda po, it is well known and promoted in various Asian countries like China, Japan, Taiwan, and Korea. And it's known for longevity and for improving stamina and health. Ang maganda po sa ating Ganoderma, sa DXN po, we have our RGGL, yung Reshigano, which is the 90-day-old mushroom. And then the GL or Ganocilium, which is the 14-day-old mushroom. We also have our mushroom powder. Gusto ko lang pong i-add on kasi tayo nasa hypertension. Isa po sa beneficyo nyo with DXN, lalo na yung ating RGGL po, is that ito po ay nakakatulong. Hindi po natin siya kinoconsider na gamot para sa high blood, but it can help augment yung ating pong prevention at the same time po kung tayo po yung mga may treatment at para mag-improve din yung ating lifestyle. Well, unang-una yung polysaccharide, meron po siyang pampalakas na immune system. So, hindi naman ibig sabihin nag-aalala ka sa hypertension, babayaan mo na yung resistensya na yung katawan. So, kailangan natin ng malakas din na immune system, a well-functioning immune system para malabanan natin mga infeksyon at saka iba pang kalaban ng ating katawan. Kasi isa sa mga kagandahan ng malakas na immune system, may panlaban ka hindi lang sa infection, maging sa cancer. Isa sa mga highlight in relation to our topic na hypertension, ang ating pong Ganoderma, lalo na in the form of adenosine, yung active ingredient niya, meron po siyang pangtulong para mas gumanda ang daloy ng dugo natin. Nakakapagpabuka po siya ng ugat. Ang ating adenosine helps open up your blood vessels. So, ibig sabihin, nakakatulong siya sa inyong gamot na iniinom para mas maganda ang control sa hypertension. Ganon din po, meron din po siyang tinatawag na blood thinning effect. Alam niyo po, ang problema natin sa high blood, kung minsan mataas ang cholesterol, mataas pa sugar, atas yung platelet po, dumidikit yan sa mga ugat natin kasi pag mataas ang presyon mo, nasisira po yung mga linings, yung tinatawag ng atherosclerosis, ano?
So lumulutong po yung mga lining ng ugat. Ang nangyayari po dyan, yung platelet, nagdidikit-dikit, lumalapot ang ating dugo. Kaya nga iba binibigyan ng aspirin. Now, maraming complications ng aspirin. Ang kagandahan po with our Ganoderma, we have adenosine that somehow tinutulungan din niya maghiwa-hiwala yung platelet para hindi masyadong magiging malapot yung ating dugo. And of course, maganda po dyan dahil meron siyang antioxidant or organic germanium. Yung pong pagkasira ng mga lining ng ugat natin ay tinatawag na because of oxidative stress dahil mga free radicals na yan, mga toxins na yan, natutulungan pong maiwasan yan through your organic germanium. So, maganda po kung tayo may high blood at tayo gustong umiwas sa high blood, let us take our RGGL regularly. And on top of that, kasama po yung ating spirulina. Well, ano mo maganda sa spirulina? Una-una, makakaiwas po tayo sa masyadong maraming matataba, yung trans fat at saka mga tinatawag nating saturated tsaka trans fats natin. Ano po, bakit ang spirulina po is a complete food. Kompleto po siya sa sustansya at hindi po siya nakakataba, hindi kagaya ng ibang mga pagkain kasi mababa po ang calories niya pero mataas ang kanyang nutritional value. And in addition to that, may mga studies po na pinakita ng spirulina kasi ang spirulina po natin is really the best in quality kasi tayo po ang nagko-cultivate niyan sa Malaysia. So kung gagamitin po yung spirulina natin, talaga yung beneficyo po makukuha natin. Isa sa mga benefit ng spirulina is that it helps lower down blood cholesterol. So yung blood cholesterol po, pagka ito po yung mataas, nakakadagdag po ito sa problema ng high blood o ng hypertension. Nakakadagdag din po sa complication to kasi pwede magbara yung mga ugat. At the same time, yung lining po ng ugat natin na nasisira na ng dahil mataas na presyon, ay lalo pa po masisira pagka nagkaroon ng deposition ng mga cholesterol sa ating mga ugat. So, spirulina helps lower down your cholesterol. Maganda rin po ang ating panunaw na sa spirulina. Maganda rin po dito kasi maganda siyang substitute. Kung hindi kayo makakain ng gulay, imbis na kumain ng maraming karne, may spirulina po tayo. And aside from the spirulina candies or tablets, meron din tayong mga spirulina na mga cereals. Meron din tayong spirulina na merong noodles, yung spirudels natin. So, we can all take advantage of this para makaiwas tayo at para matulungan makontrol yung ating blood pressure. Meron pa akong magandang effect ang spirulina sa ating high blood because may effect po ang spirulina natin sa tinatawag na mood conditioning. Isa po sa problema sa high blood, pag mainitin ang ulo mo, na-stress ka, ang spirulina po nakakapagpaganda po ng ating mood, nakakakalma po siya. The same with your adenosine sa Ganoderma, nakakapagkalma din po siya. So ito po ay very effective at maganda po pangtulong sa atin in preventing and controlling blood pressure. Ito naman yung Puria Coco sa ating Puria S. Well, ito po maganda po dito kasi meron din siyang polysaccharides, meron din siyang triterpenes. Ang triterpenes po natin is known to help lower down your cholesterol, lower down your blood sugar. Ito pong lahat na to ay pangtulong para yung hypertension natin ay hindi magkaroon ng additional complications. So I would suggest yung RGGL natin, yung spirulina natin, Puria S natin, ito po ay lahat pwede nating i-take together with our medication. Again, we do not imply this as treatment or medication for hypertension. Pero po sila ay mga pangtulong in prevention and in controlling our blood pressure together with our medication. Okay? And then yung MyCoV-G, ito po ay mga maraming fruits, vegetables, at saka mga spirulina. Wala po siyang cholesterol. Ang maganda po dito because it's very rich in fiber. Kung tayo man ay nakakain ng mga pagkain na may taba, ito po ay nakakapagpalinis ng ating bituka. Mas mabilis mong maialis yung taba sa yung digestive system, mas lesser po ang ma-absorb sa ating katawan. So, ang maganda po dito, it facilitates better transit ng ating pagkain, which is also very good para sa ating kalusugan. It also promotes better yung ating kalusugan ng ating bituka, and it also helps in lowering down your cholesterol, again, which is very important. Kasi po sa mga may high blood, significant po at importante po na mapababa ang cholesterol, mapababa ang blood sugar. At ito po makakatulong sa atin in maintaining a good and better diet.
So kung titingnan po natin, ito po yung mga products natin para sa ating puso na makakatulong. Gusto ko lang pong i-remind tayo na maging aware tayo of our blood pressure na dapat it's always within normal level. At importante po, magtulungan-tulungan tayo, magtulong-tulong tayo, help one another, hand in hand, and to put spotlight on increasing access to blood pressure screening. Importante po yan. Ito po, potential po to na maging magandang paraan. It's an effective way to reduce hypertension's adverse effects on our health. Importante po na magkaroon tayo ng monitoring, magkaroon po tayo ng awareness, and of course, kung wala pa tayong blood pressure, yung mga risk factors, iwasan po natin, and we can take advantage of our good products in DXN to help us prevent and to help us control ang blood pressure. And of course, yung kagandahan po dito, pati po yung mga complications, matutulungan po nating maiwasan. So again, we are on our Hypertension Awareness Month. Ang hypertension po is one of the #1 killers, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. It is called the silent killer. Kung hindi mo po siya mababantayan, baka mamaya mabibigla ka na lang isang araw, may high blood ka, wala ka na pala, kinuha ka na ni Lord. So maging aware po tayo, monitor blood pressure, take advantage of our products, live a healthy life, iwasan po natin magka-high blood. Kung may high blood po tayo, tulungan po natin at pilitin natin makontrol yung ating hypertension with our products, with our medication. Kung hindi po kayo sure sa mga problema, go to your medical practitioners. Mga doktor po can help you out. And of course, kung may mga kailangan kayo tanong, you can contact us here sa DXN to help you out in your problems sa hypertension at sa iba pa mga problema sa ating kalusugan. Again, this is your doctor, Dr. Danilo Sadsad, pamilya sa DXN. Good morning and thank you very much. All right, thank you so much, Dr. Danilo Sadsad. Once again, pusuan naman natin at i-like Dr. Danilo Sadsad for that very informative presentation about hypertension, also known as the silent killer. Okay, kaya pala siya silent killer, no? Kasi gaya ng sabi ni Doc kanina, madalas ito ay asymptomatic or no symptoms at all at bigla ka na lang aatakihin. Okay, so yan. So, hindi lang pala ito nakukuha sa mga pagkain ng mga mamantika. Akala natin yun yung mga nagiging cause lang itong high blood pressure. Ito rin pala yung mga pwede pala itong makuha din sa maalat. Medyo na ano ko doon, tinamaan ako doon. Mga partners, kayo ba yung mga pinagbabawal na sinabi ni Doc? Alin doon yung medyo, ay teka, ako pala ito. Kasi yung nahilig sa medyo maalat, like, kasi mapatis na tao, mahilig sa sawsawan ng patis. So medyo tinamaan ako doon. So yeah, that's why it's better talaga na maging conscious tayo sa ating mga kinakain, sa ating mga lifestyle. Tigilan natin yung mga pagpupuyat, pagbumukbang, di ba? Well, pwede rin naman. Dahil good news, tayo dito sa DXN ay may 100% all natural food supplements na pwede at dapat nating intake at dapat nating na makakatulong sa ating kalusugan. So, we can still enjoy eating our favorite foods, we can still enjoy our social lifestyle, as long as wag nating aabusuhin ng ating katawan. Okay? And again, ang DXN products ay hindi gamot at huwag gamiting gamot. At ang mga distributors, lalo na kung hindi doktor, wag pong magpanggap na doktor. Kung mayroon bang pong magtanong sa inyo, it's better na i-suggest natin sila na magpakonsulta pa rin sa mga registered doctors talaga. At gawin din natin yung annual check-up para ma-monitor ang ating mga kalusugan. Alright, so before we end, mayroon akong good news sa lahat. So ano ba yung good news? Technical? So, eto nga po yung ating good news dahil extended until May 30 ang atin pong pagsasubmit ng cash bill kung kayo po ay bumili ng tea infuser or ng Spiroodle instant noodle na plain flavor, no?
Ayan po. So, pwede pong isa-isang cash bill, magkasama sila, pwede ring magkahiwalay. Kung ito ay binili ninyo noong mga nakaraang buwan, pwede nyo po itong, pwede pa rin ito, pasok pa rin ito, kaya isubmit na ninyo sa inyong area sales coordinator sa inyong cash bill. Malay nyo, kayong isa sa mananalo ng pulang polo t-shirt, polo shirt. Okay, napakaganda ng polo shirt, mga partner. So, ano pang inaantay ninyo? Sabi ko nga, di ba? Minsan nabubura na yung logo or yung print, pero yung t-shirt, buhay pa. So, ayan. Sabit na sa inyong area sales coordinator. Nariyan si Alan for Mindanao, Rene for Visayas, Junicio for South Luzon, and of course, Ivy for South Luzon, North Luzon. And for Metro Manila, isend nyo na lang din po kay Miss Juliet or kay Mr. Rene. So, yeah, antayin namin yung inyong cash bill, okay? So magkita-kita tayong muli sa May 30, alas 10 ng umaga para sa wrap-up, para sa raffle draw, and another updates. Sa mga ngayon pa lang naka-tune in, don't worry, pwede nyo pong panoorin ito ng paulit-ulit-ulit itong replay video sa ating DXN Philippine Facebook page. And don't forget to like and follow our DXN Philippine Facebook page and share the goodness of our company and products. This has been your host, Ivy Celeste. Good morning and God bless everyone.